process. Barangay Captain sa Hermosa, inireklamo dahil sa pagbibigay ng cash aid sa kanyang kamag-anak, kagawad at mental health awareness sentro ng 147th birth anniversary ni Nicolas Dairit Panlilio. Mga Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Hirap daw tumalima sa bagong travel management system ang ilang pasahero ng bus na hindi naman techie. Online kasi ang approval ng biyahe sa mga lalawigan nasa kategoryang restricted. Kaya apela ngayon ng ilang pamunuan ng bus company at maging ng transport terminal sa Mabalacat, ikonsidera ang mga biyaherong wala namang maayos na online access. Narito ang report. Noong August 26, 2021, muli nang pinahintulutan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang pagbabalik operasyon ng mga provincial bus mula sa Pampanga patungong National Capital Region at vice versa. Ito'y base na rin sa basbas ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda matapos ang kahilingan ng mga bus company gaya ng Philippine Rabbit Bus Line Incorporated, Victory Liner Incorporated, RJ Express Incorporated, at First North Luzon Transit. Matatandaan noong nakalipas na Agosto nang suspindihin ang biyahe ng mga bus sa naturang ruta, bunsod ng kahilingan na rin ni Governor Pineda sa LTFRB kasabay ng pagpapatupad ng Executive Order number 17-20. Sa lalawigan. Pagtalima sa 50% capacity, walang stopover o point-to-point testing sa mga non-APOR ang protocol na ipinatutupad kada biyahe. Ayon kay Elmer Lopez, General Manager ng Mabalacat City Passenger Terminal Complex, magdadalawang linggo na ang balik operasyon ng mga bus. Pero hanggang ngayon, hirap pa rin umano ang mga makabiyahe dahil ang daming ang requirements dahil dun sa health protocol na pinapatupad ng mga iba-ibang probinsya. dagdag pa rito ay ang bagong travel management system na ipinaiiral ng gobyerno kung saan online ang approval sa mga dokumento ng mga biyaherong magmumula sa mga lalawigan o bayan na restricted ang biyahe. Pero dahil sa bagal daw ng approval, ang ginastosang RT-PCR test kadalas ay nag-e-expire na ang validity. Yung expiration nun is 48 hours o kaya application nun is 48 hours. Hindi pa na mag-i-expire na yun, hindi pa naaprubahan yung spots nila. Sinabi ni Lopez na hindi lang isang beses nangyari ang pag-alalay nila sa mga biyahero na inaakala na kapag nasa terminal na ay madali na lamang ang makabiyahe. Ang mahirap talaga dahil nga parang place of refuge kasi ang terminal sa mga biyahero sa gustong bumiyahe. Yung parang pag nakaabot na sila sa terminal yung pag makahinga ka na ng maluwag dahil alam mo na makakabiyahe ka. Sa mga larawan at video na ipinagkaloob ni Lopez sa CLTV News Team, naihalimbawa niya ang kalagayan ng isang ginang na nagbaka sakali na umuwi sa Bulinaw, Pangasinan. 3 araw itong na-stranded at halos mawalan ng katinuan dahil sa matinding gutom. At nang mapakain dito, naikwento ang mababang kamalayan sa travel system management na umiiral ngayon sa mga provincial bus. Merong isang matandang babae na hindi namin alam kung anong problema niya. Basta nakita na lang namin doon. Pag magte-trades ka kasi dyan talagang i-check na namin ano bang problema or what. Hindi siya kaya lang nung pagkatapos namin napakain, parang
bumabalik yung alaala niya. Nakarating siya dito sa Dao, galing ng Manila, na wala namang kasiguraduhan kung makabiyahe siya papunta ng Bolinao. Dahil meron daw nagsabi doon sa Manila na sa Dao may masakyan ka lang papuntang Bolinao. Ang dinaguriang SPAS system ay isang online travel management system na i-develop ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Layon umano nitong maugnay ang biyahero at mga lokal na pamahalaan na may iba't ibang hinihinging travel documents bago makapasok sa kanilang border control point. Ito'y inaprubahan sa bisa ng IATF Resolution Number 101 Series of 2021 at alinsunod sa Memorandum Circular Number 2021-31 ng LTFRB. Ito'y inire-require sa mga biyahero ng public utility vehicle gaya ng mga provincial bus sa bansa na dumadaan ng border control point. Ayon kay Atty. Teresa Magtoto, ang Transportation Development Chief ng LTFRB Region 3, wala pa silang natatanggap na reklamo sa mga biyahero sa pagpapairal ng SPA system at nilinaw niya na wala sa kanilang mandato ang i-monitor ang accessibility nito. Meron na bang kayong complaint na natatanggap sa mga travelers natin? As of now, wala pa. Kasi yung, I think, ano naman yan, applicable naman yan sa lahat ng LGUs. And hindi naman namin authority to monitor. Ang ano lang sa amin, ang advice lang is to mag-login din kami bilang as agency. And we coordinate with the LGUs within our jurisdiction. Online ang transaksyon sa pagkuha ng tinatawag na Travel Coordination Permit o TCP sa SPA system sa mga probinsyang nasa kategoryang restricted. Samantala, ayon kay Alex Briones, Operations Manager ng Victory Liner Bus Incorporated, nagiging pahirap sa kanilang mga biyahero ang sistemang ito dahil sa bagal ng approval ng mga local government unit na tila hindi pa makasabay sa sistema. Ang na-experience na problema ng mga mananakay sa area na yan is that yung SPAS is a requirement. But when they register, it takes almost 24 to 48 hours, I believe, to actually have it, have it approved. So pagdating nila dun sa checkpoint, hindi pa naka-approve yung SPAS nila, na-experience namin, parang hindi sila aalaw na pumasok dun sa checkpoint, going inside Pangasinan. Tugon ng bus company ay ang paglalagay ng customer service booth sa kanilang terminal para pakitunguhan ng mga biyahero na hirap makasabay sa teknolohiya. Ginawa namin, we had a customer service representative talaga to actually teach people how to do it. So pero that's our own terminal na talagang we wanted to teach kasi we wanted to follow then what the government is actually asking us to do, no? Pero based on the observation, that is why we actually put the customer service. Kasi medyo nga nahihirapan yung mga tao na sumunod kasi hindi nga sila techie. Apela lamang anya nila, mabantayan ang implementasyon nito para walang biyahero ang maperwisyo dahil sa sistemang hindi naman umano pulido. Paolo G. Santos, CLTV News. Naghahanda ng pamahalang panglunsod ng mabalakat kung sakaling ipatupad na umano sa buong bansa ang Digital Vaccine Certificate System o VaxCert-PH. Madalas daw kasing hanapan ng ganitong dokumentong kanilang mga nasasakupan tuwing papasok sa ibang mga lalawigan. Narito ang report. Nitong Lunes, September 6, naibida ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ang pag-aproba ng IATF sa tinaguriang VaxCert.ph o ang Digital Vaccine Certificate System para ito sa mga bakunadong Pilipino na lalabas ng bansa at limitado pa lamang ito sa mga residente ng kanilang pilot area gaya ng Metro Manila at Baguio City. Inaprubahan din po ng inyong IATF ang soft launch ng VaxCert.ph na gaganapin ngayong araw. Bibigyan prioridad sa unang phase ng pagpapatupad ng VaxCert.ph ang overseas Filipino workers at mga Pilipinong aalis po pa ibang bansa kung saan ang place of residence ay Metro Manila at Baguio City. Bubuksan ito sa general public at iba pang mga bagay at a later time. Sa anunsyong ito, kahit na hindi pa ito applicable sa Mabalacat City, ang lokal na pamahalaan ay pinakikitunguhan na
ang hinaing ng mga authorized person outside of residence o APOR na naiipit sa higpit ng border control point ng mga karatig probinsya. Gaya ng realtor agent na si Ligaya Macaranas na maagang sumabay sa pila para makakuha ng temporary vaccine certificate. Hinihingi raw kasi ito sa tuwing siya ay tatawid ng ibang probinsya. Kailangan po namin tong temporary ID dahil sa pagta-travel namin sa trabaho namin. Paliwanag ni Carlo Ray Aurelio, pinuno ng Management Information System Office o MISO ng Mabalacat City, bagamat temporary vaccine certificate pa lamang ang kanilang naibibigay sa mga Mabalakenyo, maaari na umano itong i-access ng Centralized Government Database System. Ito'y sa pamamagitan ng QR code. Currently, ito yung temporary ID habang hindi pa yun nire-release yung official ID natin. So kung nakikita nyo dyan, lahat ng mga personal information at saka yung vaccination details. Yung mga ibang details yan, lalabas pagka in-scan lang itong QR code natin. So lahat ng mga kailangan ng sa mga border pass, lahat ng mga kailangan nilang details, lalabas lang after nila may scan itong QR code na nandito. 2 araw matapos na maging fully vaccinated ang isang kabalin ay maaari na umano siyang mag-apply ng temporary vaccination certificate sa tanggapan ng MISO. Habang nakabinbin ang pag-aproba ng Sangguniang Panlunsod ng Mabalacat sa vaccine certificate, minabuti umanong agad na i-develop ng MISO ng syudad dahil sa pangangailangan. At sa proseso nito, kapag naaprubahan ay ibababa na ang distribusyon sa kada barangay. After ng launch ng temporary na to, pagka ila-launch na yung official vaccination card, gagawin namin ay ang distribution ay per barangay na lang para hindi na pumunta dito lahat ng mga tao at hindi na sila mahirapan sa pagkuha ng vaccination card. Iminumungkahi ng World Health Organization o WHO sa gobyerno ang pagkakaroon ng digital vaccine certificate. Ayon kay Aurelio, ang adaptation process sa pilot system ng VaxCert-PH portal ng national government ay kaya rin umanong sabayan ng LGU dahil koordinasyon lamang ang kailangan upang ang central database ng LGU ay kaagad na ma-access sakaling ito'y maging available na sa Central Luzon. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Barangay Captain sa Hermosa inirereklamo dahil sa pagbibigay ng cash aid sa kanyang kamag-anak. Kagawad. JBL Hospital tigil muna sa pagtanggap ng COVID-19 patients. 481 beds sa COVID ward. Okupado na. At COVID-19 test sa mga magpa-file ng kanilang kandidatura o COC sa COMELEC para sa local positions, hindi required. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fiesta Communities Incorporated at ng Houseland Development Corporation.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Naharap ngayon sa reklamo ang barangay captain ng Sumalo, Hermosa dahil umano sa pamimigay ng cash aid sa kanya mga kamag-anak at maging sa mga kagawad sa kasagsagan ng Enhanced Community Quarantine sa lalawigan ng Bataan noong Agosto. Hindi naman itinanggi ni Kap ang mga paratang at sinabing may sobra lamang kaya inabutan na niya ang mga tinutukoy sa reklamo dahil apektado rin daw sila ng pandemya. Narito ang report. Nitong Agosto, isinailalim ang buong Bataan sa Enhanced Community Quarantine kung kaya't namahagi muli ng grocery food pack ang pamahalaang bayan ng Hermosa. Sa pagkakataong itong nagsampa na ng reklamo sa sangguniang bayan ng Hermosa ang kababaihang bisig ng kaunlaran ng Sumalo o Kabisig Sumalo laban sa kanilang kapitan na si Rolando Martinez. Ayon sa affidavit ng Samahan ng Kababaihan, mga kamag-anak at taga-suporta ni Kapitan ang unang nakatanggap ng ayuda. Base pa sa dokumento, maging ang mga kagawang financial subsidy mula sa national government. Bagay na inamin naman ni Kap. Ngayon, meron pa ng konti sobra yung pera para, siyempre, hindi mo na naman pwedeng ibalik dun sa ano yun, dun sa kwan. Kumbaga, yun yung ibinigay na namin dun sa halimbawa, kay Tres o dun sa ano, na dapat din naman sila makatanggap dahil, kumbaga, dinaanan din naman sila nito pandemic na to. Mariing ipinagbabawal sa Emergency Subsidy Program Guidelines ang pagtanggap ng pinansyal na ayuda ng mga elected at appointed government official. Desidido namang kasuhan ng naturang Sumalo Women's Group ng grave misconduct, abuse of authority, graft and corrupt practices, and conduct prejudicial to the best interest of service ang mga barangay official na sangkot sa umano'y maanumalyang ayuda distribution. Samantala, Marso noong nakaraang taon sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic, nilapitan umano ng treasurer ng Barangay Sumalo sa Hermosa, Bataan ang mag-asawang negosyante ng bigas na sina John at Raquel, hindi nila tunay na pangalan. Doon pong nakaraang taon po, may nagpunta po sa amin na official ng Sumalo po. Sabi po, kung pwede daw po makita yung resibo namin. Tapos nung pinakita ko po sa kanya, sabi niya, okay to, may PIN number, sabi niya po gano'n. Tapos, maya dumating na po yung asawa ko. Sabi ko, sila na lang po yung mag-usap. Nagdalawang isip umano ang mag-asawa na bigyan ng resibo si treasurer. Subalit sinama raw pambili ng ayudang bigas. Hindi ko pa po siya binigyan ng resibo. Ginawa po mga ilang 2 days po, sinama niya po ako sa bangko para po yung cash yung pera. Na pagkakaalam ko po na sa amin yung ikakas ko pong pera na yun, ibibili sa amin ng bigas. Dito na nga sila nagbigay ng resibo sa treasurer subalit ilang araw na ang lumipas.
Pag ako po na resibo, hindi na po siya nagpakita sa amin. Papapalitan na lang po nung asawa ko na sa iba na kumuha bigas. Sa hirap umano ng buhay ngayong pandemya, malaking bagay na raw sana ang higit 220,000 pesos na bigas na kukuhanin kila Jan at Raquel. Sure deal na itinuring ng mag-asawa ang transaksyon dahil kay Jan pa mismo ipinangalan at nakuha ang pera sa bangko. Suspetsa pa ng mag-asawa dahil lehitimo at BIR registered ang kanilang resibo, na engganyo raw ang treasurer na sa kanila ipadaan ang transaksyon sa ayudang bigas. Pero ang pera naging bato pa nang hindi na raw magpakita pa si treasurer matapos Ng tulong, resibo, kami nag-withdraw ng pera mo, asawa kong pinag-withdraw mo, tapos sa iba kang kumuha. Anong klaseng tao ka? Nagtiwala kami sa iyo nagtiwala kasi kami. Opisyal ka ng barangay. Sino pa yung pagkakatiwalaan namin? Diba dapat ikaw, sa isang salita ka, niloko mo kami manluloko ka. Sa kabila ng insidente, pinilit umanong inintindi ng mag-asawa si treasurer at umasang muli silang balikan para sa mga susunod na pagbili ng bigas para sa ibang ayuda. Subalit lumipas ang isang taon, hindi na umano nagparamdam ang inirereklamong ingat yaman ng barangay na kinilalang si Deborah Casimiro. Sinubukang kunan ng panig ng CLTV News si Casimiro ngunit hindi na ito sumagot sa aming text at mga tawag at sinabing lehitimo ang lahat ng kanilang transaksyon sa pagbili ng ayuda. Dumaan na po sa COA yun, yung 200,000 na sinasabi nila na yun. Yung isang tindahan, dahil wala nga pong resibo yung magdi-deliver ng bigas, inako niya yung resibo na siya yung supplier ng bigas. Bukas naman umano ang barangay hall upang ipakita ang mga dokumento kung saan napunta ang budget ng barangay. Alinsunod sa Section 352 ng Local Government Code of 1991, maaari ring mag-demand ang iba pang residente ng barangay upang makita ang kopya ng barangay budget, 20% component ng IRA utilization, annual procurement plan at list of notices of award na may pangalan ng proyekto. Rainiel Pawid, CLTV News. Hindi mo na raw tatanggap ng COVID-19 patient ng San Fernando, Pampanga. Puno na raw kasi ang 481 beds sa COVID ward ng nasabing pagamutan. Kinakailangan din munang umanong ilipat sa COVID-19 ward ang higit 50 pasyente na nanatili pa rin sa emergency room at makeshift tents. May detalye ng balitang yan si Rainiel Pawid. Nitong September 10, inanunsyo ng pamunuan ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital na punuan na ang kanilang COVID-19 ward. Dahil dito, pansamantala munang tigil sa pagtanggap ng COVID-positive patient ang pagamutan. Naisin man umano nilang magsagawa ng expansion subalit sagad na ang ward. Nag-abiso rin ang JBL Hospital sa publiko na makipag-ugnayan sa kanilang mga provincial referral hotline numbers para sa mga pasyenteng nakararanas ng mild to moderate symptoms.
Samantala, nanawagan si Executive Secretary Salvador Mijaldea sa mga opisyal na ang mga kahalintulad na problema ng JBL Hospital at COVID-19 response ang dapat tutukan ng mga mambabatas. Marapat umano na sampahan na lamang ng kaso ang mga inaakusahang sangkot sa mga anomalya gaya ng overpriced COVID-19 pandemic purchases, kaysa nauubos ang oras ng Senado na dapat sana'y nakagagawa na ng batas para sa quick COVID response ng bansa. Nitong September 12 nakapagtala ng 21,411 na bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito rin ang ikalawang sunod na araw na pang-apat ang bansa sa may pinakamaraming naitatalang bagong kaso ng coronavirus sa buong mundo. Ang Central Luzon naman nananatili sa pangatlong pwesto sa may pinakamaraming naitalang bagong COVID-19 cases sa Pilipinas noong September 12 na umabot sa 2,250. Nangunguna pa rin ang National Capital Region at Calabarzon. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga magpa-file ng kanilang kandidatura o COC sa COMELEC para sa local positions, hindi required sumailalim sa COVID-19 tests. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali, ay mapapakinggan ang Ani at Kita sa Agrikultura sa RW 95.1 FM, kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita. Salamat po. Entrepreneurs' resiliency and stability amidst the pandemic. Let's talk about this with Hilda Padua in Business Insider. A cafe resto inspired by passion, good food, and balanced work life. Gastronomic adventure on Asian noodles at the heart of Angeles City. Get to know more about Bagus lifestyle and Takoyo Asian Noodle Bar at Bizlabs. Let's get down to business with Nicolette Hanson. He is on this Wednesday, 7 p.m. Tune into CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual only here on CLTV.
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Kinakailangan daw magsumite ng negative rapid antigen o di kaya na may RT-PCR test result ang mga kakandidato para sa national positions kasabay ng filing ng Certificate of Candidacy mula sa October 1 hanggang October 8. Bagamat hindi ito required para sa mga kakandidato sa local positions, mainam na rin daw na kahit magpa-antigen test man lang ang lahat ng magtutungo sa mga tanggapan ng COMELEC sa araw ng paghahain ng kandidatura. Ito'y upang matiyak ang kaligtasan ng mga kawani ng komisyon na harap sa lahat ng soon-to-be candidates. Magbabalita si Paulo G. Santos. Dalawampung araw bago magsara ang voters registration, patuloy ang pagdating ng mga Mabalakenyo dito sa COMELEC office sa siyudad ng Mabalacat. Ito ang eksenang inabutan ng CLTV News nitong umaga ng September 10. Ang ilan sa kanila hindi na bagong botante o new registrants. May mga nagpapa-reactivate din at nagpapakorek ng entry sa kanilang voters ID. Sa kabila ng dami ng tao, maayos naman na naipatutupad ang physical distancing. Sinasala ng mga kawani ng COMELEC ang mga taong dumarating kumporme sa kanilang pakay. Batay sa datos ng COMELEC Mabalacat City, higit 200 transaksyon kada araw ang kanilang hinaharap, simula pa nitong ika-6 ng Setyembre. Ayon kay Attorney Joy Macam, City Election Officer 4 ng Mabalacat, hindi labang ang nalalapit na filing ng Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang October 8 ang kanilang intindihin, kundi maging ang banta ng pandemya. Kaya ang pakiusap nila sa mga aspiring candidates, umunawa sa new normal setup ngayong panahon ng pag-file ng COC. Sa ngayon kasi kailangan din maintindihan ng mga aspirant o yung mga magpapay later on ng candidacy na may mga ino-observe tayong mga health protocol. Sa ngayon kasi under sa relevant COMELEC resolution, pagka ikaw isang kandidato nag-file ka ng COC, hindi pwedeng buong barangay kasama mo, no? Magiging super spreader tayo noon. Sa ilalim umano ng COMELEC Resolution 10717, 2 lamang ang pinahihintulutan
na makapasok. Lamang ay maiging sumailalim na din sila sa testing. Technically, no, illegally, hindi kasi nire-require itong RT-PCR test or kahit anong testing, antigen, dito sa mga local candidates na magpapile ng kanilang mga COC. Applicable lang to dun sa mga national candidates. Kaya lang, pandemya ngayon no, as much as possible, umaapila din kami no, dito sa mga aspirant o yung gusto mag-file ng kanilang mga COC na as much as possible, magdala na rin kayo ng inyong mga RT-PCR or antigen testing na proving na hindi kayo afflicted with COVID. Mas maganda po kasi yon. Ayon kay Maka, may koordinasyon na sila sa City Health Office ng Mabalacat at PNP para sa gagawing pagbabantay. Maglalagay din ng perimeter fence upang maiwasan maglapit mismo ng mga tao sa lamesa ng COMELEC na labas na rin sa tanggapan. Pero hindi naman daw nila kontrol ang pagpapatupad ng health and safety protocols sa labas ng kanilang nasasakupan na tanggapan. Come October 1 no, hanggang October 8, 2021, dito na po sa filing, para po mai-control ang crowd. No? Maghihingi po tayo ng tulong dito po sa ating City Health Office at the same time dito po sa ating PNP, no, para sila na po ang gumawa ng paraan no, kung paano po i-control ito pong crowd in the event na magsama po itong mga aspirant ng kanilang mga supporter. Samantala, nauunawaan naman umano ni Mabalacat City Administrator Attorney Emmanuel Ignacio ang apela ng mga kawani ng COMELEC sa usapin ng apela nila sa RT-PCR test result ng mga aspirant dahil totoong maliit lamang ang espasyo ng mga COMELEC office sa rehiyon. Ngunit kung ito umano ang guidelines ng ahensya, ay hindi ito maaring iubliga. Dating Assistant Director ng COMELEC Region 3, si Ignacio, at bilang tugon sa pangamba ng mga kawani ng COMELEC, bahagi ng tulong ng City Government na Mabalacat ay ang pagkakaroon ng outdoor extension ng COMELEC office sa panahon umano ng paghahain ng COC. Lino naman doon sa COMELEC Resolution 10717 na ang allowed lang naman talaga is the national offices. Kasi nga, bear in mind na ang mga local offices ng COMELEC sa mga probinsya at sa mga syudad and municipalities napakalit, except NCR. Ako, I've been with Region 3 and in other regions and Region 4. Malilit lang talaga yung mga opisina natin. And I think ang filing naman yan nasa labas kasi naglagay na kami ng mga barriers doon sa bago nilang opisina. Samantala, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, bukas ang lahat ng COMELEC offices para sa filing ng Certificate of Candidacy simula October 1 hanggang October 8. Sa October 29, makikita na ang initial official list candidates sa website ng COMELEC. November 8 naman ang last date to file correction para sa mga pangalan na lalabas sa official ballot sa halalan 2022. Habang hanggang November 15 lamang ang substitution due to withdrawal. Paolo G. Santos, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa ibang mga balitang dapat niyong malaman sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon, hatid ni JM De Jesus. Ipinagbabawal na ng Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3 ang paggamit ng mga single-use plastic sa kanilang tanggapan upang makabawas sa plastic waste ng mga ilog. Ayon kay DNR Region 3 Director Paquito Moreno Jr., bawal na sa mga empleyado ang paggamit ng plastic bottles, cups, straws, kubyertos, thin film sandbags, styrofoam and plastic takeout containers. Ipinairal din ng NOVA una no food policy sa tanggapan ng DENR Region 3 upang matiyak na bago umorder sa kantina ay meron na silang daladalang mga lalagyan ng pagkain. Kinakailangan na din magdala ng tumbler upang makaiwas sa paggamit ng plastic cups para makainom ng tubig. Ayon sa pag-aaral, nasa 2.7 million tons ng plastic waste ang nakokolekta sa Pilipinas at 20% ito ay napupunta sa ating mga karagatan. Sa ibang balita, nagbigay ng Technology Demonstration o TD packages ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon sa 3 kooperatiba sa probinsya ng Tarlac.
Ang Barangay Maruglu sa Capas ay nakatanggap ng TD set para si tilapia rearing sa mga net cages kasama ang higit 29,000 SR tilapia fingerlings. Kasama din sa TD set ang net set, 5 bags ng fry booster, 4 na bags ng hydrated lime, 2 bags ng urea, at tig-1 bag ng TC at ammonium phosphate. Ayon kay BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, ginawa nila ito upang maipakita ang importansya ng nursery rearing sa pagpapataas ng survival rate at makuha ang optimum growth ng fish stock sa mga freshwater aqua farms. Natapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang clearing operations sa Nueva Ecija Aurora Road sa Barangay Labi, Bongabon, Nueva Ecija. Nangyari ang isang landslide noong kasagsagan ng Bagyong Jolina noong Huwebes, 9 ng Setyembre. Nagbukas naman ng temporary lane para makadaan ang ilang motorista matapos linisin ng maintenance team ng Nueva Ecija 2nd District Engineering ang isa sa mga lane. Ngunit ito ay isinara ulit matapos magka-landslide na naman sa pananalasa ni Bagyong Kiko. Ngayong araw ay madadaanan na ang 2 lanes dahil umano natapos na itong linisin ng DPWH maintenance crew kahapon. GM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Mental Health Awareness, sentro ng 147th birth anniversary ni Nicolas Dairit Panlilio. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strata, engineered beyond tough. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080.
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Isang online mental health awareness seminar ang isinagawa ng City of San Fernando Water District at Prime Water para sa mga kababaihan at ilang manggagawa na apektado ng COVID-19 pandemic. Isinabay rin ito sa 147th birth anniversary ng Kapampangan heroine na si Nicolas Dairit Panlilio na nagpakita ng katatagan at tapang noong panahon ng revolusyon. Sa kasalukuyang panahon, isa umano ang mental health issues sa mga krisis pangkalusugan na kinakaharap ng karamihan, lalo na ng mga kababaihan. Si Reniel Pawid ang may report. Nitong September 10 sa 147th birth anniversary ng Bayaning Kapampangan na si Nicolas Dairit Panlilio, isinagawa ng City of San Fernando Water District at Prime Water ang isang mental health awareness seminar. Ito'y laan para sa mga kababaihan na nakararanas ng iba't ibang mental stress lalo na ngayong pandemya. Si Dairit Panlilio ang nanahi sa watawat ng Revolutionary Forces Battalion sa Pampanga. Siya rin ay tumulong na manggamot sa mga sugatan at may sakit na sundalo noong panahon ng revolusyon bilang bahagi ng Junta Patriotica de San Fernando. Sa kasalukuyang panahon, nakikibaka rin umano ang mga kababaihan sa epekto ng COVID-19 pandemic. 5% of girls and young women surveyed said cases of violence against women and girls were observed in the home, while 17% witnessed VAUC cases outside their homes. Further, 56% said that they have observed cases of VAUC on social media or even on television. Dagdag pa ni Binibining Soto agarang aksyon upang magkaroon sa akses sa pagkain ang isa sa mga dapat tutukan ng pamahalaan. Makatutulong umano ito sa malusog na pag-iisip ng mamamayan. Pero ang tingin ko kung gutom ang tao, syempre ang unang maapektuhan mula sa tiyan patungo sa kaisipan, sa akin konektado ang pisikal na kalusugan at ang kalusugan pangkaisipan. Kasi kung walang laman ng sikmura, kumakalam sa maghapon, ang susunod ay natatamaan ay ang kalusugang pangkaisipan. Ayon naman sa mental health advocate na si Elmel Alimurong,
Isa sa mga pangunahing dahilan sa pag-aalala ng ating mga kababayan ngayong pandemya ay ang kawalan ng kabuhayan. Nung po nagka-pandemya at isa-isa na pong nalulugi ang mga businesses, ang takot na pumupunta at gumugulo sa isip ng bawat mamamayan natin yun, most especially sa mga trabahador natin, is hindi kaya ako mawalan ng trabaho. O kaya hindi kaya magsara ang company namin. Nagsisimula rin umano ang takot sa mga taong nagpupositibo sa COVID-19. They need to be quarantined for 14 days. The question is, who will provide for the family? Sino po ang bibili ng needs? Saan po sila kukuha ng panggastos? Paalala naman ng World Health Organization sa ugaliing makipag-usap sa mga malalapit na kapamilya o kaibigan kahit sa telepono. Magkaroon din umano ng filter sa mga nababasa o napanonood na balita na maaaring magdulot ng anxiety o distress. Maging matalino rin daw sa paggamit ng social media at gamitin ito upang ipromote ang positibo at makabuluhang kwento. Ang pakikiisa raw sa mabuting layunin gaya ng ginawa ng ating bayaning Fernandina na si Nicolasa Dairit ay isang paraan upang sama-sama nating malampasan ang hamon ng pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Yes, magandang gabi po. Southwest monsoon pa rin po nakakaapekto sa buong Luzon at Intertropical Convergence Zone naman or ITCZ dyan po sa may Southern Mindanao. However, si Tropical Cyclone, si Typhoon Chanchu po, formerly Kiko, ay namataan na po sa layong 790 kilometers dyan po sa may hilaga ng Atbayat, Batanes. Sa ngayon po, nagtataglay pa rin po siya ng lakas ng hangin na umaabot na lamang ng 155 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 190. So, humina na po si Kiko pero nasa typhoon category pa rin siya. Ito po ay kumikilos ng pahilaga sa bilis na 20 kilometers per hour. So sa ngayon po, ang Ilocos Region, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Batanes, Babuyan Island, Zambales, Bataan, Abra at Benguet ay magiging maulap ang papawilin na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng habagat o southwest monsoon at pinagsanib po ng ITCZ. Samantala po ang Metro Manila at nalalaming bahagi ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Meron din po inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers. Dulot din po ito ng habagat at ng mga localized thunderstorm. So sa ngayon po ay wala pa naman pong sumusunod na sama ng panahon dito kay Kiko. Pero asahan pa rin po natin, magkakaroon pa rin po tayo ng mga pag-ulan dulot nga po ni habagat. Yes po. Partners sa buong Central Luzon. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Mag-iingat po kayo mga karehiyon. Isang mapagpalang araw, mga kabalen at mga ka-Fernandino. Determinado ang Sangguniang Panlunsod ng Siyudad San Fernando sa paghahanap ng pangmatagalan na solusyon sa ngayon new normal natin. Sa ngayon,
may mga pagsubok man sa ating galawan sa komunidad sanghi ng panibagong variant ng COVID-19, makakasiguro kayo na nandito ang inyong sanggunian na katuwang ninyo. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lasatin, naghahatid ng Lugod Fernandino. Aminado ang lahat, nakakaibang kalaban ang COVID-19. Ganun pa man, patuloy tayong lumalaban para sa ikagiginhawa ng lahat. Bubuo ang sanggunian ng mga hakbang upang patuloy na mapagpatibay ang ating programa laban sa pandemya. Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa labang ito. Malaking sektor sa ating bansa ang below poverty line or ang may mas kailangan tulong pinansyal. Hindi nakakatulong ang pagtama ng COVID-19 pandemic na nakakadagdag sa kahirapan sa ating bansa. Isa sa programa ng national government ang Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps. Dito tinukoy ang poorest of the poor families. At sila ay tumatanggap ng pinansyal na ayuda mula sa gobyerno. Ngunit hindi lahat ng nangangailangan ay nasasali sa programa. Sa Ciudad San Fernando, may mga kabalentayong hindi nakapasok sa 4Ps na nangangailangan din ng tulong. Para tulungan sila, 6 years ago, inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod ang Ordinance Number 2015-011. Kasali sa ordinansang ito ang pagkakaloob ng pinansyal na ayuda sa mga mahihirap na Fernandino. Pinili dito ang mga hindi kasama sa National 4Ps at mga natukoy na mahihirap ng City Social Welfare and Development Office. Nasa Article 2, Section 7.2 ang paglalaan ng ayuda para sa poorest of the poor sector ng syudad na may pinag-aaral na mga anak. Sila ay tumatanggap ng 6,000 pesos kada taon o 500 piso buwan-buwan. 4 milyong piso ang pondong inalaan taon-taon para sa buwanang ayuda ng mga benepisyaryo ng Local 4Ps. Nasa 715 katao ang Local 4Ps beneficiaries ng mga Fernandino. Nito lamang simula ng taon 2021, nagbigay ng 2,000 piso ayuda sa kanila ang city government. Kasama dito ang mga seniors. Kung kaya meron 1,500 na senior citizens ang tumatanggap ng local na pensyon na galing mismo sa syudad. Malaking tulong ang ayuda mula sa gobyerno upang maituwid ng bawat pamilya sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Mabuti na lang kahit paano ay meron tayong regular na hinihintay na tulong mula sa lokal na pamahalaan. Maliban sa national at local 4Ps, malaking tulong ngayon ang Poverty Alleviation Ordinance of the City of San Fernando. Maliban sa local 4Ps, nakasaad din dito na kailangan magkaroon ng mga programa, proyekto at aktibidad ang iba't ibang tanggapan ng city government para sa mga mahihirap na sektor. Gaya ng City Health Office na nakakatulong sa pangangailangan ng pangkalusugan ng mga mahihirap. May nakalaang pondo para sa bawat programa. Ang City Agriculture and Veterinary Office naglunsad ng malawakan urban at backyard gardening o gulayan sa bakuran, meat and fish processing at iba pang pangkabuhayan. Nakasaad din sa ordinansa
na bigyan pansin ng Office of the Local Housing and Settlement ang mga walang matitirahan at mga informal settlers. Kontra pandemya, ang mga anti-poverty programs na ito sa siyudad ng San Fernando. Malaking tulong sa atin mga kababayang Fernandino, lalo na ngayon hindi pa normal ang takbo ng negosyo sa atin siyudad. Malaking sektor ng City of San Fernando ang apektado ng pandemya at sa ating siyudad nais natin madama nila na may katuwang sila sa lokal na pamahalaan para malagpasan ang hamon ng pandemya dahil sama-sama tayo sa labang ito. Susunod, programa para sa mga kabataan sa ilalim ng Comprehensive Youth Welfare and Development Code. Ilalahad ni Councilor S.K. Gustav Henson. Madami sa atin ang nababahala pa rin sa mga kakaibang pangyayari sa ating kapaligiran at sa buong mundo. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlungsod sa pagbuo ng mga ordinansa at resolusyon na nakakatulong sa paghahanap ng peace and order kasabay ng development ng ating lungsod, pandemic man o hindi. Mula kay Dr. Jose Rizal hanggang sa kasalukuyang panahon, pinaniniwalaan pa rin ng kanyang mga katagang ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Sa siyudad San Fernando, kinikilala ng lokal na pamahalaan ang kontribusyon ng mga kabataan sa pagbuo ng isang maayos na lipunan, na sila ang mga susunod na lider na magtataguyod ng magagandang adhikain para sa bayan at para sa mga Fernandino. Bagamat sa kanilang kamay, ipinagkakatiwala ang kinabukasan, hindi maitatanggi na ang sektor ng kabataan ay tunay na vulnerable sa mga pang-aabuso, tukso, at mga paniniwalang salungat na dapat tahakin ng isang kabataang may malasakit sa bayan. Upang hindi malihis ng landas at kanilang mapagtagumpayan ang iniatang na tungkulin bilang kinabukasan ng ating bayan, kinakailangan na sila ay hubugin, ihanda at bigyan ng sapat na proteksyon. Dito pumapasok ang mga programa at batas na inilalatag ng gobyerno para sa kanilang hanay. Sa siyudad San Fernando, upang higit na mapagtibay ang mga inisyatibo para sa mga kabataan, ipinasa ng Sangguniang Panglungsod ang Ordinance No. 2020-03 o ang Comprehensive Youth Welfare and Development Code ng siyudad. Ang ordinansa pong ito, City of San Fernando Youth Welfare and Development Code, ay magbibigay ng boses sa bawat kabataan. Pinapalakas nito ang karapatan nito bilang isang kabataan. Pinapaalala nito ang responsable ng isang kabataan sa kanyang bayan, sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili. At ito ay tutugon sa mga programang pangangailangan po ng ating mga kabataan. Kasi tatamaan niya dito yung mga private and even the non-private organizations para makiisa po ang ating syudad para sa ating mga kabataan. Ang ordinansang ito ay magbibigay ng proteksyon sa ating mga kabataan, magbibigay ng access pang medikal, access pang edukasyon, at iba pang mga social services na meron ng ating syudad. It is purely for the strengthening of our youth in the city. Yun po ang kahalagahan ng ating ordinansa. Isa umano sa mahalagang punto ng batas ay ang pagtatatag ng Local Youth Development Council na magtitiyak na may mga ikakasang programa para sa mga kabataang Fernandino. Ipinag-aatas din ng ordinansa ang akreditasyon ng mga youth organization upang maisama sila sa mga bumubuo sa konseho. Siya ang mamamahala sa pag-formula ng isang plano para sa kabataan or ang tinatawag natin Local Youth Development Plan. Ito po ay isang komprehensibong plano para sa development ng ating mga kabataan. At sila rin, ang Local Youth Development Council din ang maninibahala sa implementasyon ng mga programang ito. At kaantabi din po nila ang ating mga sangguniang kabataan
sa panahon na pagkaluklok nila, kaantabay na nila ang mga local youth development council. Currently sa San Fernando po, meron tayong 11 members. So consisting siya of 9 different organizations from the church, meron tayong representative from sa mga OSY, mga LGBT, and the like. Kasama na rin umano sa mga binigyang prioridad ng Youth Code ang mga out-of-school youth o mga kabataan na hindi pinalad makapagtapos ng pag-aaral o hindi kaya ay hindi man lang naranasan ng tumuntong sa paaralan. Maaring mag-establish ang ating local government ng isang technological institute kung saan pwede niyang tutukan ang ating mga OSYs sa pagbibigay ng technical at vocational na pag-aaral. Kaantabay din dito ang pagsuporta po sa mga current programs ng ating national government katulad ng Pag-asa Youth Association of the Philippines, yan, tsaka yung Unlad Kabataan. Mga naunang mga programa na ito. So, binibigyan pong linaw natin at binibigyang boses natin sa pamamagitan po ng ordinansang ito na patuloy na suportahan ang ating mga out-of-school youths, patuloy na bumalangkas ng mga programang makatutulong po para sa kanila. Sa kasulukuyan, nakatuon naman ang mga sangguniang kabataan sa bawat barangay sa pagtulong upang matugunan ang pangangailangan sa distance learning. Our current situation, kailangan po nating solusyonan muna paano natin masuportahan ang ating mga kabataan sa edukasyon. We are doing our part in terms of our SKs in the city na bago po magbukas ang pasukan, tayo ay nagdi-distribute ng mga portable internets, no? Tayo ay nagbibigay ng mga kagamitan, mga online starter kits, at currently nag-launch po yung ating Project Nest. Isa siyang community education program kung saan kaantabay po natin ang mga paaralan, ang mga school heads ng bawat paaralan upang makapagbigay po tayo ng mga tangible or intangible needs para sa ating mga estudyante. Tangible needs, mga school supplies na kailangan nila. Intangible needs, yung mga services na kailangan nila. Halimbawa ay ang paghihingi ng lecture sa mga teacher nila. Halimbawa, ang isang estudyante ay nagkulangan sa ang kanyang kaalaman pagdating sa larangan ng mathematics. Mayroon pong mga responsible person na pwedeng tumugon sa pangangailangan ng isang estudyante yun. Bagamat nahaharap sa pandemya, nagpapakita umano ng magandang ehemplo ang mga youth leaders. Bagamat hindi prioridad sa bakuna, voluntaryo naman umano mga ito sa pagtulong at aktibo sa mga aktibidad upang mapagtagumpayan ang mga hamon ng COVID-19 pandemic. Aktibong-aktibo po ang ating mga SK sa kanilang mga barangay. Partikular nung kung tayo ay nasakuna ng isang pandemya, ang ating mga sangguniang kabataan ay hindi tumigil na magpatuloy sa mga programang esensyal tulad ng pangkalusugan, pang-edukasyon. Hindi po nila tinigil yon. They are even working more than what they should work for. Halimbawa, nagbabantay po sila sa mga checkpoint. Dahil sa panahon na yon, hindi pa po natin alam kung ano ang epekto ng pandemya. Sumasali po sila sa mga pagbabantay ng checkpoint, pinapalitan yung mga tunnels na pagod. Dahil kung di tayo nagkakamali, ang mga sangguniang kabataan natin ngayon ay very much willing to sacrifice themselves para sa ating mga kapara. Marami sa mga community pantries na ito ay pinangungunahan po ng mga kabataan. Isa lamang yan sa isang patunay na ang mga kabataan Fernandino ay aktibo. Ito man ay programa ng syudad o ito man ay kanilang voluntary acts. Kinikilala umano ng Comprehensive Youth and Welfare and Development Code ang karapatan ng mga kabataan. Ngunit ayon kay City of San Fernando SK Federation President Gustav Henson, may mga tungkulin din ng sektor. Kaya ang kanyang panawagan sa mga kabataan ay patuloy na pakikiisa ng mga ito. Ang mga kabataang Fernandino po ay aktibo sa aspeto ng pakikiisa po nila sa mga programa ng syudad. Particular po dito, tuwing Agosto, ang selebrasyon po natin ng Linggo ng Kabataan. Sa mga kanya-kanyang barangay, aktibo po ang ating mga kabataan in coordination with their respective SK chairmen.
Susunod, negosyo package hatid ni Vice Mayor Jamie Lazatin at JSL Foundation sa isang single mother na Fernandino. Bilang iyong Vice Mayor at pinuno ng Sangguniang Panlungsod, naniniwala ako na hindi man sakop ng paggawa ng batas, responsibilidad ko rin ang magmalasakit sa aking kapwa, lalo na sa ating mga Fernandino. Now more than ever, mas dumarami ang ating kababayan na nangangailangan ng tulong. Kaya naman bumuo tayo ng mga programa at mga aktibidad na nakatuon sa mga kapakanan ng Fernandino dahil tuloy-tuloy ang Tune Lugod. Magsisimula na ngayong September 13 ang pasukan para sa school year 2021 to 2022. Kaugnay nito, nagsimula na rin ang Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela ay taunang aktibidad ng Department of Education na nagsisilbing preparasyon ng bawat paaralan bago ang pasukan. Inaanyayahan ang buong komunidad kasama na ang mga nanunungkulan, magulang, pribadong individual, non-government organizations, at mag-aaral kasama ang mga guro na magtulong-tulong para sa paghahanda ng mga paaralan. Karaniwang nagbibigay ng donasyon, goods and in-kind at serbisyo ang mga nakikiisa sa Brigada Eskwela. Bago ang pandemya, ang malaking bahagi ng Brigada Eskwela ay nakatuon sa pag-aayos ng mga paaralan at classrooms dahil sa face-to-face classes. Ito ay isang mahalagang aktibidad para kay Vice Mayor Jamie Lazatin na nagsimula pa nung siya ay konsehal pa lamang at chairperson ng Committee on Education. Noon pa man, katuwang na siya ng Department of Education sa pag-aayos ng mga paaralan. Karaniwang nagdodonate si Vice Mayor Lazatin ng pintura sa mga eskwelahan sa siyudad ng San Fernando taon-taon. Sa ngayon, higit na binibigyan diin ang mga donasyon na makakatulong sa mga guro at bata para sa kanilang online at modular learning. Inihahanda pa rin ang mga paaralan kung saan pumapasok naman ng mga guro, lalo na kapag nagbibigay sila ng mga module. Nagsimula ang Brigada Eskwela para sa school year na ito noong August 3 hanggang September 30 na may temang bayanihan sa paaralan. Sama-sama nating harapin ang bagong hamon ng Brigada Eskwela, ang layunin na magkaisa upang matiyak ang kalidad ng edukasyon sa kabila ng mga hamon na dulot ng COVID-19. Kaugnay ng Brigada Eskwela ay naglabas ang DepEd ng listahan ng maaaring idonate sa mga paaralan gaya ng emergency kit, learner's kit, teacher's kit, and medical devices. Maaari pa rin naman magbigay ng mga pintura. Malaking bagay din umano ang mga printing materials para sa module ng mga bata tulad ng bond paper at mga printing machines. Kaya naman ito rin ang tinugunan ni Vice Mayor Jamie Lazatin, katuwang ang JSL Foundation. Katulad ng nakagawian ng Vice Alcalde, personal siyang nag-iikot sa mga paaralan upang mabigay ng alcohol at disinfectant. Mayroon ding learner's kit o gamit para sa mga mag-aaral. Si Vice Mayor Jamie Lazatin at iba pang nagmamalasakit sa edukasyon ng mga bata ang lubos na pinapasalamatan ng Department of Education Division Office ng San Fernando at ng DepEd Region 3. Naging partner umano sila para sa matagumpay na nagdaang taon at sa pagpasok ng bagong school year. Ang tagumpay na may pagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya sa nakaraang panuruang taon ay tagumpay hindi lamang ng kagawaran ng edukasyon. Ngunit ito ay tagumpay ng bawat kabahagi ng pamahalaan, mga lokal na nanunungkulan, mga magulang, at bawat isa sa pamayanan na nagbigay ng kanilang tulong at suporta para sa ating mga mag-aaral at mga guro. Ito ay nagpapatunay na tayong mga Pilipino ay kayang malampasan ang anumang balakid kung tayong lahat ay magkakaisa at magtutulungan.
Siniguro naman ng Schools Division of City of San Fernando na handa na ang mga paaralan sa syudad para sa pasukan ngayong September 13. Bilang tugon sa hamon ng new normal sa edukasyon, sinisigurado po namin sa mga magulang, estudyante, guro, at mga stakeholders na handang-handa ang dibisyon para sa pagbubukas ng klase para sa panuruang 2021-2022. Asahan po ninyo ang patuloy naming pagbibigay ng may kalidad na serbisyo para sa bata, para sa bayan. Lamang ang Brigada Eskwela ang pinagkaabalahan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin nitong mga nakaraang linggo. Naging katuwang din siya ng city government sa pamamahagi ng mga negosyo package sa ilang piling Fernandino na gustong magkaroon ng sariling kabuhayan. Kaya naman nang mabatid ni Vice Mayor Lazatin na ang kabalan natin na isang solo parent ay hindi nakasama sa mga nabigyan, ngunit nais niyang makapagsimula ng munting kabuhayan, hindi siya nag-atubiling tumulong. Kasama muli ang JSL Foundation ay binigyan nila ito ng kabuhayan starter pack na naglalaman ng mga detergent liquids at fabric softener na maaari niyang ibenta at maaari niyang ipaikot ang puhunan. Ang benepisyaryo ay isang single parent. Itinataguyod niya ang kanyang 4 na anak sa pamamagitan ng kanyang trabaho sa isang BPO. Gusto raw niyang magkaroon ng extra income para pandagdag sa mga pang-araw-araw nilang gastusin. Para po pandagdag po sa gastos, sapat po yung anak ko, tapos ako na lang nagtataguyod. Tapos magka-college yung panganay, tapos yung busog pa po na COVID. Dinulog umano niya ang kanyang hiling kay Vice Mayor Jimmy Lazatin dahil alam niya kung gaano kaaktibo sa pagtulong ang vice alkalde. Nakita ko kasi sa Facebook na marami po siya natutulungan. So, tsaka ever since pa before pa yan, nakita ko yung sa niya, yung kahit na yung sa mga birthday, nag-greet siya, gano'n, napaka-handsome niya. Lubos ang kanyang pasasalamat sa pagtugon ni Vice Mayor Lazatin at ng JSL Foundation sa kanyang hiling. Sa JSL Foundation po, marami pong salamat sa pangkabuhayan na ibinigay niyo po. Maglaki pong tulong ito para makapag-umpisa at makapag-dagdag po sa panggastos. Ramdam ng ating kabalen ang magandang pakikitungo ng executive at legislative branch ng ating syudad. Kaya naman, naikakasa ang maayos na programa para sa ating mga Fernandino. Lugod Fernandino, yan ang atin matibay na sandata upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok sa ating mahal na syudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin, tunay lulugod kay kayo.